Hi Mars, tag-ulan na naman at biglang umiinit ang panahon. For sure, uso na naman ang ubot sipo nito. Itong video na to ay ginawa ko para sa iyo. Heto, panoorin nyo. Sana makatulong to sa inyo. Yung kunting kaalaman ko about herbal antibiotic, about herbal medicine na nasa kusina nyo lang at hindi nyo alam na sobrang effective na nagpapagaling ng ubo ng isang tao. Nasubukan ko to nung nagkaroon ako ng ubo na sobrang tagal nawala. First time ko magkaroon ng ubo na isang buwan hindi nawala. Nag-worry na ako nun kasi kala ko kung ano na yung sakit ko. Kala ko nagka-TB na ako. Tapos, ang laki ng gastos ko nun. Nagpa-x-ray ako, negative. Tapos, nagpasa ako ng plema ko dun sa center, negative din. Akala ko nagka-TB na ako, tapos negative, tapos hindi pa rin nawala yung ubo ko sa reseta ng doktor. Ang ginawa ko, dahil ubos na yung pera ko, sobrang crisis to, na ginawa ko, nag-research ako kung ano yung mga herbal antibiotic na nasa kusina lang, nasa paligid lang na maiinom natin, na sobrang effective na nagpapagaling ng ubo. Tapos nakita ko noon is bawang. Nasa kusina lang yung bawang, tinry ko. Hindi ako nagdadalawang isip na itry ito. Kahit hindi ako sanay sa amoy nito eh. Bawi naman sa effectiveness. Sobrang effective talaga to pag nagtiwala lang kayo. Dapat warm water yung gamitin mo. Ganito yung pagkakahiwa niyan na warm water, tapos ibababad mo siya mga 10 to 15 minutes. Tapos, inumin mo before breakfast. Dapat before breakfast mo siya inumin ha, yung walang laman yung tiyan. May sulong pa. Lalagay mo siya dyan, 10 to 15 minutes, ibababad. Warm water yan, maligamgam. Hindi natin alam na nasa kusina lang pala nagpapagaling ng ubo. Hindi na natin kailangang gumastos ng libo-libo para gumaling. At hindi lang to sa maraming sakit ang nagagamot itong bawang. Hindi lang to sa ubo. Pwede din to for prevention, yung kung alam mo magkakaroon ka ng sakit, dulot ng virus ka, kung alam mo magkakasinat ka, maganda to inumin para hindi tuloy-tuloy, para hindi ka magkakaubo. Para hindi ka magkakasipon. Proven na namin to eh. Pero disclaimer lang this is based on our own experience. Based on my own experience. At para lang to sa mga taong walang pera. Mga taong hindi nakaka-afford bumili ng gamot dahil kapos sa pera, dahil walang trabaho, dahil malayo sa pharmacy, dahil malayo sa tindahan. Para sa inyo tong video na to. At kung may malala kang ubo, dapat ipa-check up mo na yan. Huwag kang basta-basta puro ganito lang, dapat consult your doctor Kasi hindi lahat ng klase-klase kasi yung ubo, hindi lahat ng ubo napapagaling nito para sa mga virus nito. Pero hindi ko alam kung baka tuberculosis hindi ito nakakapagpagaling kasi kailangan yan matapang na antibiotic. Ano lang to para sa ubo na dulot ng virus. Pwede din to sa high blood. Pero may nabasa ako nun may mga tao ding hindi pwedeng uminom nito. Yung may mga sa tiyan, yung may mga sakit, siguro yung may ulcer, ganon. Pero yung ubo ko, acid reflux lang. Napaos din yung boses ko nun dahil sa ubo, tas gumaling lang dahil dito. Dahil lang talaga sa bawang. Tas may isa din ako nalalaman na yung herbal medicine na epektibo rin sa ubo. Maggagawa ako ng isang video.
Please don't forget to like, comment, share, and subscribe, and hit the black bell button to see more videos from me. Salamat po!